this looks different. Good morning, Philippines! Good morning, guys. Si Tami. Mag-ano lang ako. Hanap tayo ng pagkain. Si Tami, ginising ko to sa, I think, 7 o'clock. Sabi ko sa kanya, dapat kakain siya, inom siya ng ano, yung iniinom niya palagi, yun dapat. Nag-decide siyang naligo, gusto niya ng hot water sa katawan niya kasi sobrang sakit daw. So kahit masakit dun, dinadrag niya yung sarili. Tapos na siyang naligo. And then, tawag ito. Nakakatakot pag ganito. Yung asawa ko ba, ano siya, katulad ng ina niya, matigas yung ulo. Ayaw magpa-hospital. But anyway, good morning. Kain lang ako guys at it's already 8 o'clock ng umaga. Binalik ko lang to guys. Nag-ano ako guys. Nakapang-tulog pajama pero kasi lumabas ako kasi paano yung aso. Sabi ko, ang ginaw. Umulan din. Sobrang ginaw. So, binalik ko yung freighter. Nagka-crack talaga yung dito ko. Kailangan ko maglagay ng petroleum jelly. Sakit din yung mata ko. Hindi ako nakatulog ng maayos. So, tignan natin kung bababa si Tami. Tignan natin. Ulan-ulan guys, oh. Parang kagabi pa tong ulan. Yan. Basa. 10 o'clock na. Nalhan ko si Tami ng ano, tea. Sana inumin niya yun. And ano pa? Gusto kong umuwi kasama siya. Para makarelax ng maayos. So, diba, supposedly, alis si Tami. Pasensya na sa bangso guys ha, kasi distract talaga ako. Pabayaan nyo na lang yan siya. Hindi siya magtrabaho. Tinawagan niya, itinitext niya yung ano, na hindi siya magtrabaho. And yung kaganapan niya yun dito sa lugar, sa New Rochelle, is marami pa rin mga military doon. Malapit lang talaga dito sa Lincoln Avenue. Doon lang talaga kapag ano ganun mo doon na yung mga doon malapit lang dito yung ano military, mga military. Kain lang ako guys, chicken and asparagus. Ayaw pa rin kumain ni Tami. Binigyan ko siya ng tea, hindi niya ininom. So ayaw niya. So hirapan ako guys. Aywan ko kung anong masasabi ko sa kanya. Nag-init ako ng chicken sa kagulay. Ikakat ko yon and then dalhin natin sa taas, pakainin natin si Tami. Let's see kung anong reaction niya. Gusto kong kakain siya kahit konti lang talaga, kahit konting-konti lang. Ito siya, ikat natin yan para ito siya. Let's see, dalhin natin. Let's see kung anong reaction niya. Times have changed. Pensions have been replaced by 401k and IRAs. There's so much confusion on when to take One that to eat. meaningful amount of income. Chicken is Hi, good. I'm Brad Silverman, branch manager and certified financial planner with Raymond James Oh, Financial. is that what it is? Even Okay, I will go check. deserve more than help with investments. Really, You deserve it. I did eat already. This chicken is good. I'll put it aside for tomorrow. I'll get more. I'll get different one. Call me first. Friday pala guys. 219. He won't eat. It's Friday the 13th. I don't know. Ayaw niyang kumain ng meat kasi Friday. Katoliko kasi siya. So yung chicken, binalik ko sa container niya para kainin niya bukas kasi masarap kasi yung chicken at saka yun yung kinain ko lunch. So now, it's time for him to eat something. Later on, bigyan natin siya ng snacks, orange. So yun na lang yung gagawin ko kasi ayaw niyang bumaba dito dahil kahit pumunta lang daw siya sa CR, sobrang sakit. So ngayon, ako na lang yung magdadala ng pagkain kasi matigas ang ulo. Kailangan kong i-force pa kainin. Kasi okay, sula siyang kain si sister din. Yun. Tabalik tayo. Ito na naman siya is mashed potato and fish. Isda. Itong dalawang aso, sunod sila sunod. Akala ninyo sa'yo to? You have to behave.
you. Of course, they're taking this very seriously. Kumain siya konti, pero it's good. Kumain siya ng gulay. So, ibigay ko lang ito sa aso, yung leftover na chicken, fish. So, yun lang. And buti na lang kumain siya konti, guys. So, hindi pa ako naliligo. Pasensya na talaga sa ano ko. Uuwi ako mamaya. And then, I will be right back here. Kailangan ko lang tignan yung mga anak ko doon. Hello! Hi, Rox! Alam nyo, guys, si Roxy, hindi niya iniwan si Tommy doon. Hala, God bless you. Hindi niya iniwan si Tommy sa bed. Hi, mates. Bumaba lang siya para mag-CR lang. Hindi niya iniwan yung dada niya sa taas. Ano? It's time to bathroom. Tignan nyo, nandun sa door. It's time to do bathroom. So, ngayon, it's almost 5 o'clock na. Alis ako, guys. Pinakain ko na yung mga aso. So, palabasin ko sila para mamaya hindi na mag-ano sila, parang labas ng pasok all the time. Mga 6 o'clock alis ako dito. So wala akong fever, pero yung katawan ko iba yung ano, yung parang something, yung weather, yung weather mag-change, yung iba yung naramdaman ng katawan mo. So, yun yung naramdaman ko ngayon. Pero hindi fever eh. Wala naman ako fever. Wala naman. So, kailangan kong mag-take ng NyQuil. And yun, pinakain ko na sila. And hintay na lang tayo ng ilang oras para hindi na si Tommy bababa kasi hindi talaga siya kayang bumaba. Ngayon, ako lang dito bababa whole day since Sister Day ngayong araw. Dito lang ako sa baba. Pag ano-ano lang ako sa taas pabalik-balik para i-check siya. And I'm not leaving. I stay here. Whatever. I'm going to stay here. Yeah. I know. I'm worried about you. Don't worry. Nothing they can't do for themselves. Huh? Don't worry about nothing they can't do for themselves. Are you okay? I leave you for a few hours Yeah. with the dog. Don't worry about them. I'm gonna let them out, okay? So they're good, okay? I love you.
I'm sorry. You try that. I will leave you. I'm sorry if Roxy bark over here. There's so kids in the other side. But if there is really something wrong, honey, please let me know, okay? Yeah. I smell gasoline. Okay, fine. Well played. Got your money back. Throw me out over You okay, honey? 78 cents. No, I'm throwing you out because Why you're it looks different? flammable irk. What? Why your foot looks different? What's it look Are you like? sure that's the only pain? That's the only you feel? The pain? No one's fault, Jake. These things just Yeah, Tommy? that's fine. sorry to show up. What would my foot look like? I don't know. It's really wrinkly and it's like purpley. Charlie's anymore, so I thought I should bring Jake. This one here. Okay, good night. But FYI, Charlie's a thief, a liar, and I suspect something of a firebug. And I'm not gonna leave you, hon. Oh, yeah, take care of that. Oh, God. Maybe you just have to move, hon. You have to move, hon. Tight right now, so a hotel isn't really an option. Cannot just lie down 2 days, son. For a couple of No days. good choice, huh? Just sitting down. Yeah, How about lying down like this? it's not as painful, but it's still painful. It's the least painful way to be. So if it's you like this, you can just like kind of have relax a little bit. Yeah, I'm waiting for that lecture. Please, son, if there is something that you think it's not right, let me know and call your sister too. Yeah, You promise me? that's fine. I'm gonna go drive quick over there and I come back. I'll I'm gonna feed the kids, take a shower and come back, okay? go down a little bit. I need your company too. Come here, let's go. Ang sakit ng pakiramdam. Oh my God. Alis tayo and i-ano ko lang tong I don't really, ayaw ko talaga, ayaw kong iwan si Tommy, pero wala akong choice, guys. Yung naramdaman niya yon, nag-alala ako sobra. Ay. Pa-highway na tayo and yun, pa-highway na tayo and then ano pa ba? Nag-alala ako kasi yung aso doon iniwan ko. And then sana hindi sila magingay or you know, alam nyo na, anuhin si Tommy para lalabas naman ito ay. Traffic dito palagi, yung mag-ano ka, lalabas ka sa exit, sobrang traffic. Kaloka. Huli, maabot tayo sa bahay mga 7:30, almost 8. Yun, sana walang traffic kasi kapag ma-traffic talaga doon tayo magka-problema sa traffic. 6:30 na. Uwi tayo sa bahay, mag-upload ng video kasi mabilis doon. And maligo, and then piyong yung mata, and then alis agad. Makatulog lang ako at dapat talaga may alarm at kailangan kong maligo. Gusto kong mag-stop sa sa Walmart, pero naisip ko mayroon na din coronavirus doon sa area na yon. Yung dalawang Walmart na pupuntahan ko, may mga coronavirus na doon. So sa isip ko, wag na hindi naman kailangan. Gusto ko lang bumili ng Hawaiian pero hindi naman yan sobrang importante ba? So gusto ko sanang isama yung dalawang aso, guys. Kaso si Roxy, kung pabalik-balik kami, hindi nisama ko sila, si Roxy magpapanik yun. I mean, hindi magpanik, parang tulala ba, parang tulaling yung isip niya, parang hindi siya, parang stress. Ma-stress lang si Roxy.
Wala masyadong traffic, guys. So, salamat na walang traffic masyado kasi nako. Nalaman ba? Puso ko'y nangangamba. So, mga pangako, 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 Wala masyadong traffic. Maganda tong ganito. 7 o'clock na, guys. Pati itong sasakyan sobrang hina. Bakit lumisan ka? Babalik ka ba? Dito sa piling ko. Pagkakot sakit asahan ko. Maghihintay na lamang ba? Puso ko'y I am home. So ngayon, mag-charge lang ako ng battery sa GoPro ko kasi lubat. Anyway guys, nag-upload din ako ng video dito. Nag-download. Nag-upload. Wala akong charger, so okay lang yung battery 100%. So wala akong maligo lang ako guys kasi gusto kong maligo bago pahinga and then so okay naman yung mata ko. Hindi naman okay naman. And then i-ready ko lang yung kung ano yung dalhin ko. Baka gusto ni Tami ng scotch. I have to open bring some scotch at home to the other house. Kasi baka gusto niya, yun. Tapos ko lang naligo, guys. Binublow dry ko yung buhok ko. And I start coughing. Pero wala akong lagnat. So, yun yung inaano ko. Sana walang lagnat, ganon-ganon. Pero guys, nag-start yung throat ko talaga kahapon pa to. Hindi man siya coughing na coughing, pero parang may tickle ba. May pinanood ako sa YouTube. Yung couple na from UK and sila nasa Japan na tawag nito na hospital sila, nag-cross sila unya lumala yung nila. So yun yung sabi niya is daw ito ubo, yung parang wala lang na ubo ba and then lagnat, yun lang daw, and then masakit ulo and then shortness of breath, para na yun yung pneumonia na, parang malala na. But anyway guys, it's already almost 8:55. Almost 9 o'clock. So, hinintay ko lang yan. And then, matulog ako. Anuhin ko lang tong mata ko. I will see you tomorrow. Kasi, mamayang umaga, alis tayo. Yeah, balik tayo dun sa isang bahay. And yun lang guys. Good night guys. Thank you guys so much for watching. Nag-text yung asawa ko. Sabi pa niya, pahinga muna daw ako. And I love you. Na-miss ko yung asawa ko. And nag-alala ako. Sana mawala na yung sakit niya. Palagi ko siyang chine-check kung meron pa siyang lagnat or something. Wala naman. Thank God wala. Ang naramdaman lang talaga niya ngayon is yung yung sakit dito. Binalik ko tong sinuot ko. Kasi hindi man ito madumi. So, yun lang yung naramdaman niya. Yung masakit yung niya. Parang the same thing naramdaman niya the last time. But anyway guys, thank you guys so much for watching. And I will see you guys tomorrow. And yes, so, pasensya na guys yung mga same thing lang. My daily vlog is, yun lang, wala na. Yun yung buhay ko. Wala akong ginagawa. Wala kaming ginagawa ni Tami. Yun yung regular lang namin. At kayong kaganapan namin ngayon sa nangyayari sa buhay namin ngayon. Yun lang. And I appreciate you guys. Thank you guys so much for watching and see you tomorrow. Anyway, good night guys. Thank you guys so much for watching. Bye. I-charge ko lang tong phone. Bye guys. Yun.